All right, once again, good afternoon each and everyone nanonood ng aking YouTube channel. So, before I start, each and every one of you, ginigreet ko ng isang Happy Easter. A blessed Sunday. So, hopefully, maging maayos na yung ating sitwasyon ngayon sa buong kapuluan, buong mundo. Okay? In God's grace. Okay, let's start. So, ang aking subject ngayon or content ngayon is more on group policy object. So, ano ba yung group policy object? Okay. Si group policy object ay ika nga ay isang security. Siya ay kasama siya sa under siya ng Active Directory in which siya yung nagbibigay ng security sa mga users na nakapaloob sa organizational unit sa Active Directory. Okay? So, group policy is a feature of Microsoft Windows Active Directory that adds additional controls to user and computers accounts. So, si group policy provides centralized management and operating system, configuration of users, computing environments, and group policies are another method of securing users' computers from infiltration and data breach. So yan yung yan yung main ni group policy or GPO, group policy object. So how it works? Ito yon. Ito yung doon lang ako kumuha ng information from internet. So we have system administrator or network administrator na siya magko-control sa Active Directory or DC, domain controller natin, which is a server na nakakonect lahat ng ating users and computers sa Active Directory organizational unit. Okay? From that, papasok siya sa mismong management ng group policy and then makikreate na siya doon ng security kung ano dapat niyang i-block or dapat niyang i-allowed. Ayan. So, let's try, Let's try natin. Alright. So, I already created organizational unit. Sa sample lang, isang IT lang. IT which is, meron tayo yung system administrator and tech and sales. Ayan. So, IT and sales. Dalawa na lang para hindi masyadong mahirap. So, I have here Windows 10 client. Okay? So, una mo natin gagawin, and just to double check is Active Directory users and computers. So, dito, nakagawa na ako ng IT Net Solutions Organizational Unit and IT and Sales. We have here IT Net Solutions Group. Ayan. So, double check natin. Members, ayan. Meron tayong users. Ginagawa na rin ang users dito. So, meron tayong users. Ayan. So, IT ay meron din tayong users na ginawa. Okay daw? So, ngayon, ang ating i-block muna ay si sales. Siyempre, ang gusto ko at ang gusto ng isang company, si sales. Ang tatrabuhin lang niya talaga, sales. Yan, mga Excel, PowerPoint, yung mga office works lang talaga. No more internet, etc. Let's say lang. Hindi siya pwede mag-install, etc. Pwede kasi yon. Pwede natin gawin sa group policy object. Okay, Doc. So yan. Take note natin si Abigail Di Priya. Check natin ta. From Tools, punta tayo sa Group Policy Management. So, sa Group Policy Management, ito yung kalalabasan ng una. And then, ito yung mismo ating forest or natin, yung sa group management natin. And then, sa domains tayo pupunta. Then, yung ating domain is itnetsolutions.ga. Under that, meron tayo at nakikita mo, itong ITnet Solutions OU, automatic na nandito. Since na nakagawa na nga tayo ng organizational units sa Active Directory users and computers. Ito yung nauna kong videos nung una. So, mas maganda na gawin nyo muna ito before sa group management para mas madali na. Okay? And then, from ITnet Solutions, there are two method. Ang first method, sa group policy object, dito tayo gagawa ng group policy. Okay? May mga default na yan. Pero, mas maganda na ikaw yung gagawa ng iyo para alam mo kung saan ilalagay siya. Okay, Docs? So, from here, pwede naman dito.
Kasi pwede siyang create a GPO in this domain and link it here. Kasi after ng itong group policy objects nito, makagawa tayo, magli-link naman din tayo. Ganun din yun. Okay? So, this time ito ating gagawin. Click natin yung new, and then lagay natin ay uh, secure. Secure. Ayan. Okay? So, secure, kung makikita natin, ang kanyang security filtering is authenticated users. Lahat ng authenticated na kung saan natin ililink siya. Okay? Lahat ng users na nandoon nakapaloob doon, mabablock niya. Okay? So, let's say magbablock tayo. Secure, edit. Meron tayong computer and user. Ito yung users and computers. So, this time, we will go to user configuration. Okay, then policies, then administrative template. Let's say ganito. Dito tayo, open natin to, ano. Ito si Abigail. Let's say si Abigail to. So, let's say ito, tanggal natin to. Itong ano nga ito? Time na yan. And then si task manager testing natin, ano. Task manager, yan na. Ayan. Testing natin. All settings, and remove. Take note, habang nagaganto ako, mas maganda na talagang planado na ninyo kung halimbawa mag-i-implement kayo nito. Mas maganda na planado na ninyo ang dapat na gawin. Remove task manager kasi every time na magpe-create tayo ng policy, kailangan makasigurado tayo kung ano dapat talaga natin gawin. Katulad nito, remove task manager. So, punta tayo sa policy settings. Then, pag nakalagay naman dito na if you enable this policy settings, user will not be able to access task manager. Pag in-enable daw natin. Kasi pagka not configured tsaka disabled, wala nangyayari sa task manager. Okay, so pag sinabi dito, if you enable this policy settings, user will not be able to access task manager. And if you disable or do not configure this policy settings, users can access task manager. So, enable natin. Apply. Okay. So, that time, pagkagawa natin ng policy yun, okay na siya. Pwede na. So, doon naman tayo sa sa time na yan. Start menu and taskbar. From here, remove natin yung clock. Remove clock. Yan. Remove clock from the system notification area. Policy. Katulad din nun, pag sinabing remove, enable natin. Kasi pag sinabi dito disabled, nandoon pa rin yung clock. Okay, hayaan mo yung si sales, mahirapan doon sa pag-iisip ko ng oras. Okay, if you enable these settings, the clock will not display in the system notification area. Okay? And testing lang natin, apply. After that, nakapaggawa na tayo ng, close na natin to. And then sa secure, di ba? Punta tayo sa settings. Mag-generate dyan report. So this time, para makasigurado tayo, so punta tayo sa administrative, yung policy na ginawa mo, sa task manager daw, sa task menu, start menu, sorry, ito yung ginawa mo. And then sa system, control alt delete, yung remove task manager. Pag inilagay mo yung, pag mo yung system or yung control alt delete, wala yung task manager, hindi na mag-a-appear. Okay, docs? So ngayon, ililink up na natin. Punta tayo sa users under yun ng IT Net Solutions na ito yung organizational unit. Click. Then sa sales, kung saan natin siya ilalagay. Pwede dito naman, link an existing GPO. Then secure. Okay? So yan, nakalink up na siya. Ibig sabihin yan, link enabled, yes. GPO status enabled din. Okay. So this time, ayan, para makita natin. The following site domains and OUs are linked to this GPO. Sales. Link, yes, ito yung path. And then, authenticated users, yung security filtering. Okay, docs? So, tingnan natin ngayon. Ito yun si Abigail.
take note habang kayo nag-i-implement, halimbawa, nag-implement kayo ng bago, naka-sign in kayo, magsa-sign out muna kayo para yung inyong ginawa nagpo-propagate dun sa mga users. Alright, so dito na tayo, nakapasok tayo kay Abigail. Kung mapapansin niyo, wala dito yung clock. Okay? And then, right-click natin, yung task manager not clickable na. Okay, docs. So, pagka kinontrol alt delete natin, ako, nakasama na yung akin. Ayan, wala na siya yung task manager. Ano? Change password, sign out, switch user na at saka lock. Okay, docs. Yung task manager, wala na talaga. Okay? Ayan. So, ayun, yun yung ating sa group policy. Pwede pa kayo ditong maglagay. Halimbawa dito sa users, pwede pa ulit kayo maglagay. Let's say nasa sa users na yon. Dito, pwede kayo dito ano na agad, dumirekta, edit. Yan, automatic na. So, yan. Pwede rin dito. Anything na anong gusto niyo man, for security purposes ng inyong organization, pwede nyo gawin dito. Okay? Ayun. So, ini-implement ito once na ang isang organization, isang company, pag sinabing, sige, ilagay natin ng security or medyo natin ang mga clients. So, ito, ginagawa talaga ito ng mga system administrator. Okay? So, above nito, mag-additional ulit ako ng regarding sa GPO or group policy object para mas malaman pa natin, matutunan pa natin yung inner side ng group policy object. Ayun lang. Thank you guys. Happy Easter.